Hello guys, dito ako sa labas. Ito yung kangkong ko guys. Ayan, nag-abang ako guys ng mga airplane na mag-exhibition. Kasi ngayon guys, Independence Day. Meron ng exhibition doon. Dapat sa taas tayo dong, no? Doon tayo sa taas dong. Hindi naman ata yan. Wala pa sila guys. Yung mga ibon na taranta sila. Ang takot yung mga ibon. Ano yung tumunog? Wala, natakot sila. Aray ko! Nabuhang na siya. Aray ko, bebe. Dugyot mo naman ka. Nasaan yung mga airplane dong? Saan sila guys? Saan na yung airplane? Yan yung guys, Abdali Mall. Ay, airplane pala yan. Airplane.